Magkano ka na malanagkat? Lanagkat sa PPY daga liman. Ya kumali PPY kumasi kaito. Kasi na kumali yun na pala liman terima nito wasapo kayo. Ano punisawas naskitikat. Ini misalnya orang-orang parang may titra. Wara yung itikat to 50-50 BPPOI BPPOI pagpag to na wiwiyaw kumasi malaw kayo itong wasapa kayo. Kami nasa sumatong may naglapukan na puman Junior League. Lukti Kaisu ang Junior League Serpain Lukti Kaisu. Masyan Kawanov, Masyan Palian Lukti Kayo Sokas. Ang Inuwal BPOI Masyan sa Kawanov, Masyan Palian Lukti Kayo Sokas. Dongin matong manuyaw tayo na pungan di Lukti Kaisu Tagasag Lukti Kayo Sapon Isman Payamaw and Purtalang Lukti PPOI Nagkaisuat Paiman Kasilu Betesag okay manuyaw mo rin ang Major League Well Napungan Sapon Lukti Kayo Sakas, taga Lukti Kaisu Matalanim, Isman Payamaw, and Purtalang PPOI, Tama Paisuat, and Kasilu. Now mga lineup card. Ira kasama na wang sasyon nip. Sana pagpakairgin, inuwaray la. Wasasakaw, moy na kaluma. Mamamil masakaw, tira Chris, saka ng kolang polis. Kumasimalaw, kumasitat sakaw, wasyadis, waswa moy sakaw. Nakumasi sakaw, itong mas kayo malaw, wala wasa magmakansang tagoy, wasan ka ng call polis. Kapag uyang kumasipi masakasakaw wasapi man kumasimalaw aswang mo sakaw na kaluma magmasin sa sakaw tas ang kolang kumapolis lalo mo na mag-asang na stikit, makakita ko rin. Line up.